Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. JDB ulay ang inyong gabang lingkod. Pag-usapan natin ngayon itong uh, Senate KOJC or uh, Joint Senate KOJC hearing <laughs> na ginawa ni Sen. Bato de la Rosa, Robin Padilla, Bongo, at saka itong uh, uh, dalawang bungangerang babae ng KOJC. Okay? At talaga hong, uh, ako in my understanding ha, It was a setup. Yung hearing na yan po ay setup yan. Isipin nyo na lang po. Kung napanood nyo yun, pwede nyo pang mapanood na sa ating uh, uh, YouTube pa at sa FB page natin. Ang ginawa po ni Bato de la Rosa, pinabayaan niya na bunganga-bungangaan nitong mga bungangera ng KOJC. Hindi ko alam pangalan nila. So I call them bungangera. Uh, diba? I, uh, I'm going to call them by their personality. So Uh, si General Torres, si etong si PNP Chief Marbil, 'di ba? So, bukod po doon, eh etong si ano, si uh, Robin Padilla, 'di ba? Sinubukan niya na ano na actually question niya nga eh, yung 50 million pesos coming from the private uh, person na nag ambag ambagan na ano na tawag diyan na para mahuli eto hong si ano si Apollo Kibuloy. Sipin mo, yung mga nag-donate ng pera gusto nila maging uh, pub, ano yan private, di ba? Gusto nilang makatulong sa gobyerno para eto ay mahuli na kaagad. No. Ngayon, ang ginawa nito ni ano ni Bato de la Rosa, sabi niya, hindi daw po siya naniniwala yun na ay galing sa mga pribadong tao o mga negosyanteng nag-ambagan. Yun daw ay perang yun ay galing sa gobyerno. Eh paano ngayon kapag naglabasan yung mga taong pinanggalingan talaga ng pera, uh, di ba, lumakas ang loob nila at sinabi nila, Hoy, Oblak, galing po yan sa bank account ko. This is my bank account. I-check mo sa banko Oh, There was a withdrawal. Diba? Of 10 million or 5 million, 'di ba? Oh, at 'yan e, ay ko 'yan para diyan pagka nahuli siya. O, ibibigay ko 'yan sa DILG. It's a, it was a pledge. Ganon. na e, paano ngayon 'yun? 'Di ba hindi ho kasi dapat ganyan ng isang senador kapag naghihiring. Kaya nga ho, under ng parliamentary rules, okay, kapag kayo naghihiring, dapat ikaw na presiding officer hindi ka dapat nakikidakdak nakikipagdiskusyon. Hindi ka nakikisali. Dapat ikaw eh na ka lang. 'Di ba? Ikaw yung uh, ikaw yung uh, pinaka-manager ng pagdinig niyan. Then yung mga resource person pantay dapat ang treatment. Eh ba lang eh. Lagi ano eh, lagi uh, ino-overtalk nitong dalawa. Wala nang re hinihinging recognition basta bubunghalit na ng bunganga tong mga bungangera. At ito namang si Bongo na naku, kamote rin, hindi naman ganong nagsasalita. Ang nangyari naman po, nanumbat. Di diba, Nanumbat na naman. Sinabi naman niya doon na, ano, na, um, dapat mo, manumbalik bababla. Kasi nga po, di ba, yung ginawa sa inyo ni Tatay Digong, noong nakaroon po, di ba, tinaasa niya yung sweldo niyo, dinubli po niya. Ang inambuhay ito. So, ano ibig mo sabihin, Senator Bongo? Uh, dahil na pinalilitaw niya utang na loob kay Duterte. Well, actually, it was his duty, di ba? Na tignan yung yung makabubuti para sa ating state forces. Tama yun. No, hindi po yan dapat tanawing utang na loob kay Duterte, linawing ko lang. Dahil hindi po galing sa bulsa ni Digong ang pinambabayad na sweldo sa mga state forces natin. Trabaho niya po yan, pinasweldo natin siya dyan ng halos kalahating milyong piso plus allowances buwan-buwan sa loob ng anim na taon. Okay, so wala po tayong dapat tanawin na utang na loob. Kilalanin lang natin yung nagawa niya and that's it. Pero hindi pwede itong gamitin para ipamukha sa mga, sa mga nabiyayaan na ito'y utang na loob. Napakatanga ng nagpapaniwala sa ganun. Okay? Mabuti sana kung yung, uh, trabaho, niyang, yung trabaho niya yung nang 6 na taon bilang pangulo, hindi siya tumatanggap ng suweldo. Isang beses lang niya ginawang i-donate yung kanyang isang buwang sahod. Pagkatapos noon, wala na. Oh. 'Di diba? Robin Padilla naman eh gusto halatang halata na ano tama ho bias na bias ho talaga sila halatang halata na yung hearing na yan si up nilang tatlo para po igangap etong PNP natin hinaharas nila at meron pang punto na si Bato de la Rosa although hindi naman related di ba eh tinatopic niya ron pina uh, dinadaan niya sa impluwensya si PNP chief na sabihan pa niya na Bakit dati ko kayo tauhan? Awak ko kayo dati. 'di diba? Alam niyo sa mga ganung klaseng ganitong klase ng mga senador, sabi ko nga mas mabuti pa nga sa si inyo kahit na uh, mag, sa mga magnakuntong nga. Okay, magnakuntong nga na mga senador. Eh sabi nga eh, kung wala ka namang magagawang matino, hindi mo alam ang gagawin mo. manahimik ka na lang, matulog ka na lang, susweldo ka rin naman. 'di ba? Mabuti pa 'yung mga ganong senador, eh. Oo. Oh kaysa nga naman na bukod sa pagiging palamunin na walang silbi, eh kapag nagsalita, Diyos ko po, eh kasi sira ng institusyon. Kusari-sari na ang kahihiyan na inaabot ng Pilipinas sa tatlong ito. Idagdag mo pa si Rafi Tulfo. Diba? Yung mga senador na yan. Dinadaan na lang sa pambubuli, pamb pambabraso. Uh, Tulfo naman, let's, let's shortcut the process. Gago ka ba? Tapos wala kayong ibig ipapas ipapasa na panukalang batas para diyan. 'Di ba? Puro ano eh, puro grand standing ang ginagawa nila. Hmm. Hindi ano hindi ho tama ganito. Ngayon, uh, I'm calling out the Senate President Jesus Codero. Okay? Kung dati etong uh, si Bato De la Rosa during the Morales, 'di ba? Uh, Senate hearing, eh binaba nila ni ano yung sinundan niyang SP si uh, Mig Zubiter. Binaba nila siya si Grace po. 'Di ba? Yung mga nakakaintindi ng batas, yung mga abogado diyan, yung mga senior uh, senators eh alam niyo ho, dapat dito magkaroon na ng uh, rigodon. Okay, magkaroon na ng rigodon. Hindi bali nang umiyak si Bato de la Rosa. Total hindi naman na po natin siya iboboto. Pero sayang po naman eh yung 'di ba? Sayang na yung pasahod. Ay hiyan pa dulot sa Senado natin. O, oh, sana umaksyon din po rito ang ating Senate President na tanggalan ng komite itong si Bato de La Rosa dahil ginagamit niya ito sa pambubuli sa administrasyon. Oh, ito, ito ba ang gante ni Bato de La Rosa? Kasi sabi niya nga po, eh, uh, yung sa ICC, well, if that is true, I felt uh, I was betrayed. <laughs> Di ba? Oh, eh anong betrayed betrayed eh welcome na nga nakausapin niya yung ano, yung ICC willing na nga raw siya magpa-interview. Di ba? So, I Nasabing mean, betrayed betrayed, feeling betrayed pa siya ni PBBM. Di ba? Kaya nga eh ano to eh, uh, tingnan natin, no? Kasi may sinet pa silang susunod na pagdinig, And I'm sure na obserbahan po ito ng Senate President natin, ng ibang kapwa nila senador, ito hong ginagawa nitong dalawang uh, re-electionist at isa pang uh, Buti nga si Robin Padilla hindi lumamon ng lumamon kahapon do' busog no'ng uh, dumalo ng hearing. Okay? Wala masyadong ano, masyadong uh, masyadong mukhang tanga sila. Si bongo hindi nang tsasalitang gano kasi nga hindi naman niya siguro alam yung pinag-uusapan o masyadong nag-iingat 'di ba? Pero 'yung nandun ka at hindi ka kumukontra eh wala ho talaga. Kasi papansinin niyo lang 'yan eh. Ilan silang mga DBS? Uh, senators 'yan. Na uh, Bongo, Robin pa bongo Robin Padilla, Bato de la Rosa, ah uh, Tolentino. 'di ba? 'Yan. So sa kanila pong lahat ng mga DBS senators, tanging si Tolentino po ang uh, hindi man direkta na sina na ang mga policy ni Duterte especially sa West Philippine Sea pero ang kanyang paninindigan in regards to the West Philippine Sea ay para mo naman pabor sa interes ng ating bansa at ito na nga nilayasan niya na ang PDP 'di ba yung uh, pada pa padapa. nilayasan niya na eh kasi naman ho uh, nakakahiya naman lalo kung ikaw ay senador abogado Oh, oh, isa pa pala sa PID, ano si sa PID, sa DDS ano si Imi pala, Imi Duterte. No, Imi uh, Imi ano ba 'yan? Roa Duterte ano. <laughs> oh. Sabi ni Sir Carlos, "Bato friendly advice sa kapit mo ang Senate Mace." Pag sa ng ICC. yung nakatayo po na tandang, yung may bilog na ganun. Yun. Ay nako, three Musketeers po ba? Wala eh. Na masyadong ano, masyadong nabababoy yung ating Senado. Hindi tama ito. Hindi ho tama na maglagay tayo ng maglagay ng mga komedyante. Huwag na ho nating babuyin. I'm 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 not talking uh, bilang I'm, I'm not talking as a administration or pro administration vlogger. Hindi ho. I'm talking with you as a Filipino. Nakikiusap ako. Maglag ano man ang kulay politika natin. Pumili tayo ng may kalidad. Kaya at alam ang gawain bilang senador yun ang ilagay natin. Kahit anong kulay pa ng partido natin na sinusuportahan, ganun hong gawin natin. Kahit kayo po ay mga pulmoronics, mga D, mga DBS, eh, di ba? wala kayong asahan sa pulmoronics, saka sa mga DBS. Okay? Sa mga matitinong Pilipino na nagmamahal sa kanyang bayan, kahit magkakaiba ang ating paniniwala, para ho sa kinabukasan, yan, malamang magkakaisa tayo dyan. Maglagay tayo ng mga pangsenado talaga pangmambabatas na kalidad na gagawin nating mga senador sa 2025. Okay? Ganun po yung gawin natin. Hindi yung ganito na walang hiya, nagkaroon ng informal joint uh, committee hearing ang Senate at ang KOJC kahapon. Okay? So, iwan mo na natin to. Uh,